sidecar. Aboy! Gapo kayo, oh. Na. Napaabot kita may pasahero. Kaya, Lockdown, inulit eh. inulit pa yung lockdown eh. Inulit ang lockdown namin dito eh. Kaya, sinungalit eh. Kaya pala kami rito ng ano eh. Kahit kunting tulong man lang, ano? Oo, kahit malaki na, huwag nang maliit. Oh, Malaki na. lakihan na? Oo. Gilibig ka lang tulong, tapos maliit na. Oo nga. Eh, di mo kasi sa malakihan na. Lakihan na din. Babalik ako dyan. Iabante ko muna yung motor ko. Malakihan na yun. Ay, nako. Bye. Bye. Unsay may kasulti ba sa tong biyahe nga pirti mang kusuga? Lagi. Unsa may kasulti lagi? Wala na eh, wala. Wa kay may sulti. Wala. Dako mo gud kita kay ikaw mo guduhan mo gi motor nimo. Pandemic naman. Yun na, 10 taon, pandemic. Ate sa 10 taon maghikog na kuan ay. Huwag mo manggaling na. Ako ni taga-asa kay ka bay? Ormoc. Gayan. Ha, Cagayan. Duol na kayo. Cagayan. Shout out sa taga Cagayan. Oo nga. Wala mo biyahe na rin. Wala ayo. Walay ayaw mong biyahe daw are. Eh, kuan na, lockdown na. Yan, taon tani nga, more man gini itong kuan. Lockdown, 10 taon. Igati sa lockdown isang taon. Ay, gade. Ano masasabi mo sa biyahe natin ba de? Bakas. Malakas daw, sabi niya malakas. Uy! Tricycle te! Nga, gutom. Ay! Sige, inita. Uy, kuwang motor, hindi wa nabante. Ang taon yun ay, kalingo, kaupat pa kuwari. Loin taon man yung kauban. Nakatabi rin. Ay, nagkalarga na po. Mga masunod boy. Mga masunod. Ako nag-isunod na ni, magbiyahe. Oo. Yo, mga parts dyan. Finally. Kailangan namin na marutulong ng malaki na, hindi na kunti. Mayroon pong palit na. Yun. Malaki na. Oh, lakihan na daw. Kahit tagdadalawang sa mga bigas, okay na namin. Yun, masaya na daw. Masaya na kami doon. Isang banderang isda, isa-isa eh. Yeah. Para ano eh, karne kahit tagsa 10 kilo, okay na yun. Yun. Malikit na tulong, pero malaki na. Yun nga. Tama. Oo, yung maliit na tulong, malaki. Lakihan na, no? Oo, laki na. Yung may mga sobra-sobrang pera dyan, pwede ano sa amin. I-donate na lang. Oo, Oh, yun. para ano eh. Kasi maraming bibigyan din. Ate-ate. Yatin, kawawa talaga. Kawawa talaga Isang kami ngayon. tricycle, bigyan ng 2 kabat, pamimigay din. Ay, si ate. Ay, biyahe mo na ako, ha? Oo. Akin na, ha? Mga lakal daw kami. Ay, ayan, oh. Lakal na lang kami. Walang kita, eh. Nangangalakal na lang yung mga kasamahan kong driver, oh. Wala eh, walang kita eh. Video po tayo. Shout out, shout out. Yan. Ay,
Bante. Arawin man o ulanin, sa digmaan at sa kapayapaan, sa tagumpay at sa pagkatalo, sa lungkot man o sa saya, sa hirap at sa ginhawa, mula sa Bante! lupa, sa dagat at kalamitan, nananatili sa himpapawid. Para sa inyo, ngayong Abril, ipagdiwang ang Hinay kayo, way pasayro. Tug ng tani. Uy, malinawan ba, no? Mo nang kotse bay, pili palit ni mana bay? Salamat ang mga nakapilit kapal pa yung buwan. Sakyanan. Sakyanan. Nagparang kwat. Pati pa ito Manila, maguli ko nakasandig na yung kutsi, mapatay ko. Ay, nakakami na ko. Nakakiyang kutsi. Patay sa gutom mo na. Ugwa ko kasandig pa, patay gigo. Tumbagi ko. Sabi, garan ko nakapalit ng kutsi, yan ang anak. Oh. Lingkod. Ay, tricycle. Ay, andito na si Daddy Paul, oh. Ayan, oh. Si Daddy Paul. Yan yung pangbato ko dito. Ito. 3,000 lang daw, sabi niya. Letter M daw, Marcos. Tatakbo yan. Kaya, ano, ayaw ko naman mabante. Daddy Paul, ayaw ko naman mabante. Ha? Daddy Paul, Yes. ano ba masasabi mo sa biyahe natin ngayon? Masasabi ko lang po, napakatumal po. Kaya kailangan po namin ng backup sa lahat ng aming mga kasangga. Magsisakay kayo nang kumita kami. Yun. Yan yung Makakuha lang kami ng pangkain, boundary at saka panggasolina. Yun. At konting sobra lang. Yun. Para may pera kami pambukas sa panghalmusal. May nasumuro to kung medyo ganina naputol ang pagsulti ni Daddy Paul kay ani ang bante naman ko karon more gabi na, so more sa gito ko may share, so ingat lang. God bless you all. Salamat ninyong tanan. Nakita niyo yung mong biyahe kanina piting hinaya. So kamo say sabot ato. So bye bye. Good night everyone. Kay katugon na po ko.